Dagan mo sila. Anong gusto mo? Huwag mo kong bilan. Hi, ladies and gentlemen. Miss Peralta's here today from Capataan, San Carlos City, Pangasinan. This is video. Okay, and she's here with me today. Here, ate. Naku, hindi naman ako taga-ano eh. Hindi ka naman. You don't have Walang to. nakakakilala sa akin. Ipapakilala kita sa YouTube. This is YouTube. Anong pangalan mo? Seni. Seni? Oh, you look good, ate Seni. Sexy, look at you. Wow. Oh, wow. We're balae. Wow. Balae pala tayo eh. Sino ang nanay niya? Ay, sino ang anak niyo? Which one? The... Pangalawa, yung pangalawa. Oh, hindi pa yun naka-wedding? Hindi pa ba? Hindi pa. Baka next year. Pupunta dito sa Imelda Papin. May fundraising siya. Punta kayo dito. Anong oras? Sa 18, sa 22. Dito ka pa. Yeah, I'll be here. Inantay ko pa siya. Hindi ka, puso ka pa din sana kung magkakain. Hindi si Sok Mukoni kasi ayoko masyadong magkakain eh. Ganda ng katawan mo. Sexy ka, no? Kaya ayoko masyadong. Darling, pupunta dito si Imelda Papin. Punta kayo dito sa fundraising niya. Oh, okay. Tapos sa 22. This month? Yeah, this month. Tatlo. Meron siyang fundraising dun sa yung mga binaha sa Pilipinas, di ba? Meron siyang foundation eh. Upa ko, I cannot promise you adding kasi alam mo na magkano lang Bes- ang pupunta is- ng multa pagkasama. It's your chance to see her. Magkano lang yan? Alin, at sa'yo ba ito? Hindi. Tatlo na ito, tig-isa na tayo. Hindi, tinitingnan mo. Ate, batiin mo yung mga kapataan. Pangasinan kayo. Ah? Speak Pangasinan. Ay, kumusta kailan amin tita niya Kabaleyan ng barangay Kapataan and Calomboyan. Kumusta kailan amin tita? Palamaing. Palamaing, Manayan. Pangalangan Calomboyan. Elementary School, Calomboyan, neighboring barrios. Salva. Salva, Aquino, Peralta here, San Diego. There you go. Alright guys, this is our kababayans here from Pangasinan. Hi guys, how you doing? Any message ate? Any message? Kumusta na lang sa kanilang lahat? I'll be right you guys. Okay, got it. Thank you, Ate Salva. I think this I'll see you on the YouTube, okay? Yeah.